Kasya ba kayo sa dalaw na mesa? Kasya na yun, kuya. Hindi naman kami higa eh. Tatayo na lang talaga, kuya. Wala kila mesa nito sa kayo. Dalawa. Dalawa. 100. Ayog na yan. Ay siya, mare, no? Ayan o, kape. Tao po. May kape, te? Timpla. Ano lang, te, kape ko blanca or... Right. Sige! Yung sobra sa akin! Ay! How about ang sweet na dalawa. Nakamedyas pala ako. Ay, yung tubig na nagaling dun. Saan yun? Yun o. Nagripo yata. Oo nga. Yan ka lang makabasa ka. Masakit ng pako. Yan daan sa ulit. Your husband? Vincent! Malayo? Ayun kung saan sila nagpunta. Ay, hanggang dito lang ba to? Oo, ano na siya oh. Saan sila pumunta?
Parang sumunod sila madam eh. Ayan o. Wow, sarap ng hangin. Woo! Ay, doon yata sila pumunta, doon. Doon o. Andun yata sila. Lagyan ng kames. Bago. Ay, hanggang, may ano pala rito. Ay, pumunta yata sila sa may sinasabing pools. Ay, si madam. Si boss. Si boss. Ayan sila, oh. Where are they? Ayan sila, oh. Hello, sir. Ang tayo, nasa na yung boss? Wow. Dito pala maganda, yun. Dito pala malalim, oh. Passport natin. Nawawala na. Wala nga eh. Nasaan yun? Wala ka sila pumunta oh. Hindi nag-aya, ah. Nandito dito ka. Ay, may ano naman pala. May pathway. Ang gandang lango yan. Pwede bang lumipat? Ang layo ng cottage kasi natin. Dapat dito mas marami pa. Ay! Masulit pa naman ang pako. Nalaglag na ang pako. Wag lang ang cellphone. Directors naman yan, te. Nanda dito oh. Sarap dito maligo, oh. Yan lang. May traffic. Mag-iba ako rito, ah. Umega dito. Ganda, oh. Guys, Huwag mo kaya ng likod ko dyan. mga kapunan story siyang Ako nga rin.